Grasahan na itong bearing mga idol. Sige nagtingog mga idol. Hindi na lang ako bunluton mga idol. Kaya lisod kayo bunluton. Ako na lang grasahan ang bearing dito sa road mga idol. Mga makita man. Ako na lang kuuton grasahan. Hindi na ako ni dayon no bunlot kay kuan lisod kayo. Maglisod tag balik. Makita man hino ng bearing. Grasahan na to mga idol kay wala ka nang katingog-tingog na mga idol, katingog-tingog. Mga yung kinabuhi sa bearing mga idol, kinahanglan grasahan mga idol. Bulito no grasa. Ang isa po sa sulod mga idol, akong grasahan, kuuto na nako kay di na ako dayon nagbunlot kay lisod pagtaon. Mga idol, ako ipakita sa inyo mga idol. Bearing mga idol. Marami yung napagayo mga idol. Ano? Sunod. Washer na yung mga idol. Ganun na yung kanal-kanal mga idol. O kanyang kanal. Washer. Para dili mo siya musabay tuyok. Pag kuman sa bearing, washer na yun. Washer ganing nailak para di mo sabay tuyok. Aron pag tuyok sa kuwan nga dili mo sabay siya steady ra ang kuwan kay namay kanal-kanal mga idol. Kanal-kanal na. Ang uban mo nang dali mabuha kay ang i-washer nila wa may kanal-kanal, nawa ng kanal-kanal. Pag tuyok sa ligid musabay pug tuyok ang naat kani. Musabay po ni siya tuyok kay wala na may kanal-kanal kasangitan. Walang pagtuyok sa ligid musabay pug tuyok ang washer. Kaya wala may kanal-kanal na muhugot ang nut, muinit, mo na mabuak ang bearing mga idol.
Pag gumano mga idol na may bangag mga idol, butangan dahil na yung lansang para nga dili siya mo atras ana, para dili mo lagpot ang ligid na may bangag ana dahil mo guwan lansang. Okay na mga idol, isuksok na akong lansang. Di na mo lagpot ang ligid. Kinabuhig to si call driver mga idol. Kinabuhig to si call driver. Oh, babay na mga idol kay kumana. Oh. Kanina akong giingon mga idol. Ang lansa kanyo. Balik. Pinana suksukag lansa aron dili mo atras. Di mo lagpot ang ligid. Babay na mga idol, babay.